Kabsat natin, maraming salamat. Papauwi pa lang ako. Dito ako sa opisina ngayon. Naantay ko yung sundo ko. Maraming salamat everyone. Kabsat natin. Ma'am Iconek, thank you so much. Adi, assalamualaikum. Ading Oscar, maraming salamat. Tito June MTV, maraming salamat at sa lahat ng pumunta po dito sa live stream ni Mr. Madayag. Thank you so much. Pauwi na ako, kabsat. Sa dito balay ka nga, i-play yun, kabsat. Pauwi na ako. And maraming salamat. And God bless you all. Salamat po sa suporta ni Mr. Madayag Vlog. Thank you, kabsat. Goodbye. God bless, kabsat. And with Sir Domingo Dalde. Bye.